Hello mga ka-heaven, kumusta po kayo ngayon? Isa na namang episode ng ating pag-aaral ng salita ng Diyos sa panahon ng pandemya. Hoping and praying na makatulong ito sa atin upang mapalakas ang ating kalooban. Ako po si Pastor Ölan at nag-aanyaya sa inyo na samahan niyo po ako. Alam niyo po yun, parang domino effect. Pumasok si COVID, nagkaroon ng quarantine, natigil ang trabaho, nawala ng pagkakakitaan, unti-unting naubos ang ipon, naging anxious, nasakta ng damdamin, na-stress, na-depress, gumamit ng or rather nanakit din ng kapwa, and so on and so on. Though rejections, defeats, and failures are parts of this life, lalo pang tumindi because of this crisis. These experiences can create enough negative feelings to destroy us. Kaya nga, kailangan natin mag-ingat dito. Dahil madalas, the most painful wounds ay hindi yung mga scars na nakikita. Ito yung mga nakatago sa kaibuturan ng ating puso. Kaya delikado kasi nakatago. Ang mga dagok sa buhay, mga pakikibaka sa ating paglalakbay, mga pagsubok na nakakasalamuhan natin araw-araw, kayang alisin ang ating kaligayahang mabuhay. Pinahihina nito ang ating pananampalataya. At kung sobrang sakit na, pahihintuin tayo mag-press forward. Mamamanhid, mapaparalyze. Kahit siguro ang tagumpay ay magiging target ng kritisismo. Huwag nating hayaan saktan tayo ng mga pasakit na ito. Isang example, si Job. Sabi ng Biblia, wala siyang kapintasan, matuwid, may takot sa Diyos. Meron siyang 7 anak na lalaki at 3 anak na babae, lahi ng mga gwapo at magaganda. Itinuturing na pinakadakila sa lahat ng mga taga-silangan. Sabi sa Job chapter 1 verse 3. Pero sa isang iglap, sa isang kisap mata, nawala ang lahat sa kanya. Nawala ang lahat sa kanya. Health, wealth, family. Na-hurt siya. Na-hurt ang misis niya. Na-hurt din ang mga friends niya. Knockdown siya. Pero at least, hindi siya knockout. Nawala ang passion, nabawasan ang enthusiasm, pero naapular niya ang kanyang negative thinking, pati na ng kanyang asawa at ng kanyang mga kaibigan. And then sinabi niya, bagamat ako'y patayin niya, ako'y aasa pa rin sa kanya. Job chapter 13 verse 15. Paano niya ba yun nagawa? Matapos ang sobrang pasakit na pinagdaanan niya. Alam niyo yung taliptip? Isang uri ito ng lamang dagat na kadalasan nakikitang kumakapit sa mga balyena. Actually, hindi lang balyena, mga barko, bato, ganyan. Pero ito'y kumakapit sa balyena. Tapos, ang ginagawa ng balyena, kinikis-kis niya ito sa malalaking bato para matungkab. Kasi
ano to sa kanya eh, pasakit, pabigat, istorbo. Istorbo ito sa mga balyena. Sa buhay natin, may mga taliptip ding kumakapit sa atin na parang mga parasite. Parasite na sumisip-sip, kumukuha, nagpapahina sa atin. Kumukuha ng lakas. Kailangan silang tungkabin gaya ng ginawa ni Job. Pero paano ba 'yun ginawa ni Job? Paano ba ginawa ni Job? Magagawa rin natin 'yon. Magagawa natin 'yon through faith. Faith is the only thing that can heal the hurts. Tinungkab ni Job ang mga taliptip, masakit, may mga naiwang pilat, pero nakabangon siya. Strong belief in God was the medicine. Hindi ito nagawa ng asawa niya at ng mga friends niya. Diyos lang ang nakagawa nito. Sabi ni Job, alam kong magagawa mo ang lahat ng mga bagay. Wala kang layunin at wala kang layunin na nahahadlangan. Job chapter 42 verse 2. Itong passage natin ngayon, para itong malaking bato ng kasulatan. Kung nakaipon tayo ng taliptip sa ating paglalakbay, nagpapahina sa ating buhay espiritual, umaagaw ng ating kaligayahan, nagdudulot ng sakit sa atin. Itong passage natin ngayon, John 14:1-6, kung paniniwalaan at tatanggapin, tutungkabin nito ang mga taliptip at ibabalik ang ating kagalakan at kapayapaan. Kung naguguluhan ang ating mga puso dahil sa anumang bagay, there is health here for us today. There is health here for us today. Sabi sa ating talata, Juan Kabanatang 14, talatang 1, huwag mabagabag ang inyong puso. Huwag mabagabag ang inyong puso. So, ang unang point natin, there are fears to escape. Takot na iiwasan o takot na tatakasan. Para mas maintindihan natin ang tinutukoy ng mga salitang ito, sandali lang nating balikan ang chapter 13 ng John. Katatapos lang nilang i-observe noon ang Passover, nag-enjoy sila sa hapunan. Pagkatapos, kumuha ang Lord ng tuwalya, langgana, tuwalya, tubig, at hinugasan ang mga paa ng mga alagad. And then, after that, ipinaalam ng Lord ang kanyang pasabog. Ipinaalam ng Lord sa mga alagad yung kanyang pasabog. Sabi niya sa kanila, isa sa kanila ang magkakanulo sa Panginoong Jesus. John chapter 13 verses 21-30. And sinabi rin niya na meron siyang lugar na pupuntahan na hindi nila mapupuntahan. John chapter 13 verses 31-33. Nalaman din nila na itong si Peter, yung kasama nila, ikakaila niya ang Panginoong Jesus. Verses 36-38. Sigurado sa malamang, siyempre, nasyak sila. Nabigla, nalito, at gumuhong bigla ang pag-asa. Masakit sa dibdib nila ang mga salitang binitawan ng Panginoon. Nadurog ang kanilang tiwala at para silang nagka-luray-luray. That is why we have the precious words of chapter 14. Ito ang dapat nating tandaan kapag daraan tayo ng mabibigat na pangyayari sa buhay. Gaya ng mga nabanggit natin kanina,
kasama sa buhay ng mga anak ng Diyos ang mga pagsubok at pagdurusa. Sabi nga sa isang talata, Juan Kabanatang 16, talatang 33, ang sabi niya, sinasabi ko sa inyo ang mga bagay na ito para magkaroon kayo ng kapayapaan sa akin. Daranas kayo ng paghihirap dito sa mundo. Pero magpakatatag kayo dahil nagtagumpay na ako laban sa kapangyarihan ng mundo. Kung babasahin natin ang Job chapter 14 verse 1, nire-remind tayo nito na kasama talaga sa maikling buhay ng tao ang kaguluhan. In fact, alam nyo ba na maraming tao na ipinanganak sa mundong ito na sadyang naririto sa mundo upang harapin ang pinakamasasamang bangungot sa buhay. The simple truth is this: hard times will come. However, amid our difficulties, we can have peace. Kung babalikan natin yung ating talata, sa John chapter 14 verse 1, the word let is a call for you and for me to be involved in the troublesome times of life. Hindi tayo tinawag para umupo lang, manood, walang gawin habang harap-harapan sinisira ng problema yung ating buhay. Meron tayong mahihinga ng tulong sa oras ng pagdurusa. The best plan of escape mula sa pagkatakot, mula sa pagkabalisa, is to run to the safe arms of Jesus. Walang ibang lugar na mas liligtas pa kapag tayo ay nasa kaniyang mga yakap. Masisira lang ang buhay natin kung magpapatangay tayo sa takot, sa pagkabalisa. Instead, dali natin ang ating mga takot sa Panginoong Hesus at papalitan niya ito ng kapayapaan. Papalitan niya ito ng kapayapaan. There are fears to escape. There are fears to escape. Now, again, from John chapter 14 verse 1, it says, Let not your heart be troubled. You believe in God, believe also in me. You believe in God, believe also in me. So ang second point natin, there is a faith to embrace. There is a faith to embrace. Pananampalataya na yayakapin. Yung word na believe, ito ay salitang bumabago ng buhay. The word believe means to think, to be true, to be persuaded of, to have confidence in. Literally, ang ibig sabihin, to exercise faith in someone or something. May dalawang uri ng faith o belief ang tinutukoy dito sa ating verse. Una, there is a sustaining faith. There is a sustaining faith. You believe in God. Ito yung klase ng faith na sasamahan tayo sa buhay kahit sa mga mahihirap na landasin, to the dark valleys of our lives. Ito yung klase ng faith na naniniwala tayo na merong Diyos. At alam natin na ang Diyos na ito na ating pinaniniwalaan ay may absolute control sa lahat ng bagay. Hebrews chapter 11 verse 6, ang sabi diyan, hindi makapagbibigay lugod sa Diyos ang taong walang pananampalataya. Dahil ang sinumang lumalapit sa Kanya ay dapat naniniwalang may Diyos at nagbibigay siya ng gantimpala sa mga taong humahanap sa Kanya. So when it comes to God, we can have faith in His promises. In His promises in Romans chapter 4 verse 21, Romans chapter 8 verse 28, in His power, Luke chapter 1:38, Ephesians 3:20, and His plan, Psalm
chapter 37 and Jeremiah chapter 29:11. Kung matututunan nating magtiwala ng buo, as in ng buo, walang pasubali, then nasa atin ang kailangan natin para makawala tayo sa mahigpit na kapit ng pagkatakot o pagkabalisa sa ating mga buhay. Kapag nakarating na tayo sa punto na alam nating gagawin ng Diyos ang kanyang mga ipinangako at ipaubaya sa Kanya at sa Kanyang kalooban ang ating buhay, then indeed, malaya nga tayo. Friends, you can trust the Lord. Yan ang tinatawag nating sustaining faith or sustaining faith. Yung pangalawa is tinatawag nating saving faith. Saving faith, ang sabi diyan, believe also in me. Hindi sapat na naniniwala tayo na may Diyos. Diba sabi pa nga sa Santiago chapter 2 verse 19, naniniwala ka na may iisang Diyos, mabuti yan. Pero kahit ang masasamang espiritu man ay naniniwala rin at nanginginig pa nga sa takot. Pansin nyo ba? Pansin nyo, naniniwala sila pero hindi sila ligtas. So to be saved, a person must believe and embrace the gospel message. The gospel message. Sabi sa 1 Corinthians chapter 13 or 15 verses 3 to 4, sapagkat ibinigay ko sa inyo ang pinakamahalagang aral na ibinigay sa akin, na si Kristo'y namatay upang iligtas tayo sa ating mga kasalanan, ayon sa kasulatan. Verse 4, inilibing siya, ngunit muling nabuhay sa ikatlong araw, ayon din sa kasulatan. Simple lang mga kapatid, mga kaibigan, ang gospel message. Gaya nung ating nabasa at naririto sa ating screen, tungkol ito sa death, sa burial and resurrection ng ating Panginoong Jesus. Pero wag lang sana tayong maniwala na ang mga pangyayaring ito ay actual historic events. Kasi wala itong wala itong bearing. We need to embrace them by faith and be saved by the grace of God. Embrace them by faith and be saved by the grace of God. Sabi nga sa John 14:6, sumagot si Jesus, ako ang daan, ang katotohanan at ang buhay. Walang makararating sa Ama kung hindi sa pamamagitan ko. So to illustrate the simplicity of the gospel, narito ang ilang mga talata sa New Testament. Sabayan niyo ako sa ating pagbasa. Sabayan niyo ako. Sabi diyan una, Juan Kabanatang 3, talata ay John chapter 3, verse 16. Sapagkat ganito ang pag-ibig ng Diyos sa mga tao sa sanglibutan, ibinigay niya ang kanyang bugtong na anak, upang ang sinumang sumampalataya sa kanya ay hindi mapahamak, kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Tapos sabi sa John chapter 6, verse 47, sinasabi ko sa inyo ang totoo, ang sumasampalataya sa akin ay may buhay na walang hanggan. Sa Gawa, Kabanatang 16, talatang 31, sumagot sila, sumampalataya ka sa Panginoong Jesus at maliligtas ka at ang iyong pamilya. And then sa Roma, Kabanatang 10, talatang 9-10, na kung ipahayag mo na si Jesus ay Panginoon at sasampalataya ka ng buong puso na muli siyang binuhay ng Diyos, maliligtas ka. Sapagkat itinuturing ng Diyos na matuwid ang taong sumasampalataya sa Kanya ng buong puso, at kung ipapahayag niya na siya'y sumasampalataya, maliligtas siya. And then sabi sa Roma, Kabanatang 10, talatang 13, sapagkat sinasabi sa kasulatan, maliligtas ang lahat ng tumatawag sa Panginoon. Embrace Jesus Christ by faith and rest your future in His capable hands.
There are fears to escape. There is a faith to embrace. And then, the third point, galing sa John chapter 14, verses 2 to 3, ang sabi rito, sa bahay ng aking ama ay maraming tahanan. Kung hindi gayon, sasabihin ko ba sa inyo na ako'y paparoon upang ihanda ko ang lugar para sa inyo? At kung ako'y pumunta na roon at maihanda ko ang isang lugar para sa inyo, ako'y babalik at kayo'y tatanggapin ko sa aking sarili upang kung saan ako naroroon, kayo rin ay naroroon. So ang ating third point, there is a future to envision. There is a future to envision. Hinaharap na tatanawin. Hinaharap na tatanawin. So, it includes a precious place. Precious place rather. No? Sabi niya, in my Father's house are many mansions. Ipinaalala sa atin ng mga salitang ito ng ating Panginoong Hesus, we are not home yet. We are not home yet. Yep, oo nga, kasama natin sa buhay natin dito sa mundo ang mga pagsubok, mga kaguluhan, pero hindi natin ito dadalhin sa pagpunta natin sa lugar na kung saan doon tayo hinihintay ng ating Panginoon. Praise God! Praise God! Bakit? Temporary lang ang lahat ng pasanin natin sa buhay. Are you with me? 1 Peter chapter 1 verse 6, sabi niya, dahil dito, dapat kayong magalak sa kabila ng iba't ibang pagsubok dahil ang mga pagsubok na ito'y panandalian lang at dapat ninyo itong maranasan. My friends, sabi ng Biblia, tayo ay mga naglalakbay at dayuhan lamang sa mundong ito. At natitiyak nating walang sinabi ang mundong ito kumpara sa tunay nating tahanan. After all, the best is yet to come. Sabi sa Pilipos chapter 1 verses 21 to 23. Sabi ni Paul, sapagkat para sa akin ang buhay ko ay para kay Kristo. At kung mamatay man ako, kapakinabangan ko ito sa akin dahil makakapiling ko na siya. Verse 22, ang sabi, kung patuloy naman akong mabubuhay, makakagawa pa ako ng mga mabubuting bagay, kaya hindi ko alam ngayon kung alin ang pipiliin ko. At pagdating sa verse 23, nahahati ang aking isip. Sabi ni Paul, nahahati ang isip ko sa dalawa, ang mabuhay o ang mamatay. Gusto ko na sanang pumanaw para makapiling na si Kristo dahil ito ang mas mabuti. If we are saved, there is a place for us in the Father's house, and one day we will be going home. And then secondly, it includes a prepared place. It includes a prepared place. Ang sabi diyan, I go to prepare a place for you. I go to prepare a place for you. Ang ganda ng daigdig, walang duda. No question about that. Alam nyo yan, lalo na kayo na may mga kakayahang makapag-travel. Diba? Kung saan-saan nakakarating. Kung maganda ang daigdig, pati na ang buong sansinukob, gaano kaya kaganda ang tahanang inihanda ng Diyos para sa atin doon sa kanyang piling. Hindi ko kayang i-describe. Kaya ako, personally, super excited ako. Hindi lang dahil sa kung ano ang itsura ng langit. Dahil for sure maganda yon. Pero higit sa lahat yung sinasabi ng Biblia tungkol dito sa Pahayag, Kabanatang 21, talatang 4, ang sabi diyan, papahirin niya ang mga luha sa kanilang mga mata, wala ng kamatayan, kalungkutan, iyakan o sakit, sapagkat lumipas na ang dating kalagayan. By the way, heaven is a prepared place for a prepared people. Ang tanong sa atin, are we prepared for that place? Are we prepared for that place? Then thirdly, it includes a powerful promise. It includes a powerful promise.
Ang sabi diyan, I will come again. Araw-araw, may isang pangako tayong pinananabikang matupad na. Ito yung pinangahawakan natin sa mundong ito bilang mga Kristiyano. Ang sabi ng Lord, babalik siya isang araw, personally, physically. Susunduin niya tayo at dadalhin niya tayo kung saan siya naroroon. Diba? Yan ang sinabi niya, 1 Thessalonians chapter 4 verses 16 to 17. Ang sabi diyan sa araw na iyon, ang Panginoon mismo ang bababa mula sa langit. Kasabay ng malakas na utos, maririnig ang pagtawag ng punong anghel at ang pagtunog ng trumpeta ng Diyos. Ang mga namatay na sumasampalataya kay Kristo ang unang bubuhayin. Pagkatapos, ang mga buhay pa sa atin sa araw na iyon ay kasama nilang dadalhin sa mga ulap para salubungin ang Panginoon sa himpapawid at makakasama na natin ang Panginoon magpakailanman. In fact, He wanted His people to know He meant this thing. Kaya nga inulit niya ito sa last chapter ng last book ng Biblia sa Pahayag. Pahayag Kabanatang 22, talatang 20. Si Jesus ang nagpapatunay sa lahat ng nakasulat dito at sinabi pa niya, talagang malapit na akong dumating. Sinabi ko naman, sana nga po pumarito na po kayo, Panginoong Jesus. There are fears to escape, there is a faith to embrace, and there is a place to envision. There is a place to envision. Tapusin natin yung ating pag-aaral sa ilang simpleng tanong. What are you afraid of today? What are you afraid of today? Marami, di ba? Sunod-sunod nga nagkapatong-patong na. Pero kung lalapit tayo sa Kanya, sa Panginoong Jesus, yung pangamba natin, yung takot natin, papalitan niya ng kapayapaan. What are you afraid of today? Second question, what are you trusting in to take you to heaven? What are you trusting in to take you to heaven? Lahat yata naniniwala sa kung ano-ano. Lahat tayo may pinaniniwalaan. Pero nasubukan mo na bang magtiwala kay Jesus bilang personal mong tagapagligtas? Yung hindi lang naniniwala, kundi niyayakap siya ng buong buo, as in wala kang ibang pinagkakatiwalaan ng iyong buong buhay. Hindi ang iyong relihiyon, hindi ang iyong sekta, hindi rin ang iyong sarili, kundi ang Panginoong Jesus lamang. Pero kung hindi mo pa ito nagagawa, maliligtas ka kung lalapit ka sa Kanya by faith, to Him alone. What are you trusting in to take you to heaven? And yung third question ay iwan ko sa inyo. Are you able to get your eyes above your trials and see the gates of home? Kung halos idapa na tayo ng COVID-19, kasama ng iba pang problema ng buhay sa mundo, I invite you to come before the Lord at hayaan mo siyang tulungan ka niya na tumingin na mas mataas pa kung ano ang dinaranas sa mundong ito. There is help and hope in Him. Regardless of what you need today, you will find your answer in Him. Naway pagpalain tayo ng Panginoon sa lahat ng ating narinig at natutunan. At samahan nyo ang lagi po tayong manalangin at isang pagtitiwala ang kailangan nating dalhin sa ating Panginoon. God bless you all.